Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw pong ito ipapakita ko po sa inyo ang mga greenhouses. Ang greenhouses na ito ay may lapad po na 6,000 square meters. Ang greenhouses na ito ay pwede pong maka-accommodate ng 1 million na halaman, bulaklak at mga seedlings. Mamaya po ipapakita ko po sa inyo ang iba't ibang klase po ng bulaklak sa loob po ng greenhouse. Medyo magalaw po yung drone kasi maliit lang po at saka mumurahing drone. Ngayon po, samahan niyo po ako panoorin sa loob ng greenhouse. Ito po yung iba't ibang klase ng cactus. Meron pa po itong mas malaki sa kabilang greenhouse. Ito po yung medyo maliliit na cactus. Medyo kaunti lang po yung mga bulaklak nila ngayon dahil winter po ngayon at medyo madalang po ang bumibili ng mga bulaklak. Dito po sa loob ng greenhouse may heater po rin ito dito kaya hindi masyadong malamig.
Salamat po sa panonood at huwag pong kalimutan mag-subscribe. Kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po sa baba. Salamat.